Hello guys! Welcome to my channel, mga lalabs! Tara na maghapunan na naman. Puro hapunan na lang. Kain. Pagkakain ako, binibidyo ko na lang. Kahit paano, kasi hindi ako masyado nakakapangisda. Kahit paano, may na-upload na lang akong video. Meron akong Bicol Express kaso, ito, yelupin mo ng gusto kong ulamin. Inano ko rin to, ginataan. Tapos meron din siyang prito. May prito na naman. Pero ito yung ko, sili. Dami pong kanin. Dami ulam niyang kagabi, hindi na ubos sayang. Sayang na may mga ulam na maglutog masyado ng ang tatapon. Tulad niya yung hipon, no? Hindi na pwede yan, no? Nay? Kasi yung spicy. Alam ko hindi nila hindi. Natulog na rin kasi ako. Bango. Pinaamoy ko ni mabango. Binigyan na lang sa aso. Hindi naman nakain ng hipon ng aso. Sarap. Yung tinirang ko sila na mauulam nila tapos di naman kainin. Sayang. Sarap. Antok naman ako tumamaya. Nabusog ako. Ang maraming to ulam, isda. Ang baboy, di pa rin bumababa. 370 pa rin ang game ko. Hindi ako kanin. Galunggong to 60 nga kilo eh. At yung maliliit, 150 ba? 160? Walang tukpok pa ngayon. Tubig-tubigan tayo. Kasi magkakasunod na araw, puro cook. Masama naman yun. Bakit naman kulito pa sa ko eh? Ito ang sili. Ano ko ito sa mata? Wala akong sausawan ngayon kasi may sausawan akong bagong. Pati, siwas muna ako. Kati. Nakikita nyo, gumaganya-ganyan ako lagi pag kumakain ako. Nangangati ako sa ipis, ay sa ko, patis, bagoong. Kamot ako ng kamot sa ilong. Pero dito sa mukha. Makakati dito. Kumakain ako mga iwasan ko muna ngayon. Saka na lang sa sunod na araw naman magbagoong tsaka patis. Sabi sili Lahat ginto ngayon mga nabibili.
Kasi ako, mas ano ko sa isda. Sa ano, sa baboy. Mas ginaganaan ako. Isda-isdaan, gulay. Ako sa sobrang ginto rin ng ano. Isda. Ayan. Hindi na naman si Charm. Ay, nanonood ang video ko yun eh. Ay, nanonood sa video ko. Pag nanood yun ng beses na naman, maingit na naman siya. Ano, paingit ka naman sa ulam mo ah. Hindi naman niya. Papaingit talaga ako dahil sa'yo. Kaya kapag daming mag-ulam ako ng isda, video ko lagi. Pang-asa rin, no? Sarap ng ulo. May sip-sip. Mata. Ariap. Itong kanin na to, parang naalala ko sa probinsya. Parang kanin sa probinsya, Nay. Ha? No? Parang kanin sa probinsya, itong kanin na to. Parang kaya gustuhan ko siya. Parang sa atin. Sili. Ang ganit ng kanin sa probinsya. Nakakamiss eh. Gata yun. Gabi naggata-gata. Puro gata nga eh. Yung ano, ulam naman nila, liempo na Bicol Express ko, lagyan ko sitaw. Kumuha ko ng konting gata, nilagay ko dito. Isda. Daming kanin. Sige. Ayan. Tinik ang laki. Sa kang yelapin, siya? Saliwa. Yelapin. Sa ulo.
Hindi na pa ako. Ito kami ini. Yung plastic ginamit ko, hindi yung plato. Laki kasi yung plato natin na ano. Babasag yun. Ang bigat. Ganyan yung lagi ko dito sa bahay. Ang bigat mga plato ko. Kaya ginamit ko plastic. Antok na naman ako. Antok na naman ako. Kaya ganito pa ako makan. Antok. Sarap. Sarap. Nay, marunong ka magtingin ng yellow pen. Yung wala na yung ano, yung na-slice na. Ha? Hindi ko alam. Hindi ka marunong magtingin ng yellow pen. Yung na-slice na. Yung wala na yung, ano na. Paliktik na dilaw, ganun. Oh, alam mo, ang tsura ng yellow pen. O tambakol. Ako alam ko. Kung hindi ako maluloko sa palengke. Ay, yellow pen niya. Sabi nakabili niya. Sabi yellow pen, tambakol na bili. Alam mo, Nay, ang tambakol, maitim na maitim yung pinakaano yung ganito. Di ba dalawang klase? Yung laman. Mas maano yung ano. Yellow pen, yellow pen. Kumaubos. Wait lang. Lagyan na ako ng kamay. Yan, buhin yan. Sa taas. Thank you for watching, guys. Sorry. Baka may ng tubig. Bye, guys. Thank you sa lahat na nagsusupport sa aking mga video. Yung mga nagko-comment. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayong maisa-isa. Thank you po. Yung mga nag-comment kanina sa bagong upload kong video. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po.